Ganito to. Open ka ba? Isang malutaw. Hindi nang malupit ako kaya kaya malutaw lang. Eh, ano kung ako luto ka pitalo? Diba mang luto ko? Adobo ko yun. Kaya ako nagluto, adobo ko yun. Kaya ganyan tawin mo lang ako. Diba? Sabi ko kasi, pwede ko lang. Pagkaluto ko sa festival, ano mo mga
Ang yan mo. Ano mo ba? Oo, sa ako.